ngayon sa protesta? Gusto po namin ipaalam sa public, sa mga tao, lalo na dito sa Bicol, na yung kaso ni Lacybel Almonacid hanggang ngayon wala pa rin. Di kaso walang isasampa, walang suspect, walang nilalabas ang mga otoridad. Nagtataka kami kung bakit ang bagal. Samantalang yung mga simpleng harassment lang dyan, na ipapakulong nila. Eh yung nangyari kay Lacybel is ano yun? Isang heinous crime yun? Pwede ba natin? Isang heinous crime. Bakit hindi sila gumagawa ng aksyon? Kung ba ang nasa likod nito ay mga miyembro ng militar? May opisyal sa barangay na nai-involve dito? O may mga opisyal ng dito sa Albay na kumukupkup sa kanila. So, gusto namin pong iparating na din sa ating pamahalaan na sana mabigyan naman ng justice yung para sa pamilya namin. Kasi si Lacybel, siya yung tutulong sana sa pamilya, sa amin. Ano-ano ngayon ang nangyari sa pamilya, lalong naghihirap. Naghihirap na nga. Ito, na wala pang hustisya. So kaya nandito po kami ngayon sa ngayong okasyon para matulungan po kami na sana po maiparating ito sa ating pamahalaan na may bigyan po kami ng justice dito po sa pagkamitay ni Lacybel Almonacid. Kung mga may mga nasa militar, ganyan, kapgo, meron mga involved na ganyan, parang gano'n ang iniisip namin. Kasi bakit na mawala ng yung mawawala na lang na kung malakas yung kalaban, mahina lang yung biktima. So paano namin ngayon ilalaban yan kung wala namang nakikinig sa amin? Sino ang tutulong sa amin? Kaya kami nandito ngayon para humingi ng tulong doon sa mga tao, doon sa mga organisasyon na tutulong sa amin masolve ang kaso. November 1, 2011 siya po namatay. Na taon po na pista ng mga patay. Doon siya. Kaya nag-iisip namin talagang pinlano talaga ito. Yung mismong pamilya na kamag-anak din ang nagplano nito kasi sila yung mga immediate, kumbaga sila yung person of interest kasi sila yung nag-invite sa bata. Ngayon, sa plano ni Presidente na mag-declare ng martial law, sa tingin ko, parang lalaki yung lalakas yung mga ganitong mga pangyayari, yung siguro yung gusto nilang patayin, papatayin na lang nila, di ba? Parang lalakas yung puwersa nito na gumawa uli ng panibagong mga krimen, mga pang-aabuso, lalo na dun sa mga taong nakikita nilang lumalaban. So nakikita ko na parang ganun ang mangyayari. Sana wag naman ituloy yan. Kasi yung martial law, pwedeng sabihin natin maganda, nagiging masama. Kasi ito nga, simpleng kaso, ba't hindi masolusyonan? May mga pulis, lahat ng ahensya ng gobyerno tumulong na bakit walang justice sa lugar.